Palagi nang nilamingin sa aming batang na yun. Walang nangitin palang sinasabi ka. Walang itatawag yan dati. Dipisil para kay Nanay Divina kang barangay Tabi Gubat Sorsogon na ako na habang buhay niya nang dain na mahilingan sa iyang 7 anyos na aking si Julius. Pasado alas 7 kaya aning aga kang nakaaging Martes Enero 5, nabutod gadan si Julius sa salugaran ni sa indang residensya. Istorya ni Nanay Divina. Panabutan niya na nagkakawat sana si Julius. Alagad makamurumundo sa nadang isipon, na dain niya na naisalbar pa ang sa iyang aki na nabubutod na palanmantang sibut siya sa pagpreparar kan sa indang pamahawan. Yung tsinelas niya kasi nasa ilog na iniwan yung tsinelas. At saka yung yung laruan, nahabol niya. Paglukso ko doon sa ilog, wala na siya doon. Sulong aki ni Divina asin Ruben si Julius, asin nagkaklase namang kuta ang biktima. Makulit po siya. Pero may malambing po siya, yung bata. Tulungan mo mga tabi kami pa. Pagdano sila ako, mga bata. Pagpalubong sila, kawaraan man kami. Sa bidyong ini, mailing naubo na kang personalize kang MDRRMO gubat ang hawak ni Julius. Matapos kang pigkondusir na search, rescue and retrieval operation kang nasabing opisina. Nakuha ang biktima sa salog ng sakop kang kataid na barangay. By that time, yung ilog is malakas yung agos kasi may kakatapos lang na malakas na ulan. Pero hindi siya baha, hindi siya umapaw. Malakas lang talaga yung agos, so natangay yung bata. So, nang pagdating namin doon, yung BFP, saka yung response team namin, we conducted immediately yung search, rescue, and retrieval operations. During the interview, nalaman namin... Patanid kang opisina sa publiko. Urog na sa mga magurang na may mga minor de edad pang aki. Igutan ng gadang pagbantay sa kaakian, asin lugod, maging leksyon ang nangyari sa biktima. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal